초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hello everyone! Good morning, good morning, good morning! Welcome back to my channel! This is Mary Sandes, ang inyong lingkod. So today's video guys, pag-usapan natin yung how to full screen your video. So, ngayong umaga guys, isi-share ko po sa inyo yung na-experience ko doon sa pag-upload ng aking video. Kasi nakita ko kasi yung video ko side by side meron siyang itim siya, so kalahati lang yung ng video ko. So yun pala guys, nalaman ko na dapat pala pag nagvi-video ka o nagkukuha ka ng video mo, dapat pala hindi nakatayo yung cellphone. So, hindi po nakaganyan guys. Pag nagbi-video kayo, hindi po nakaganyan yung pwesto ng cellphone nyo. So, dapat pala guys, ganito pala yung pwesto ng cellphone nyo. Para full screen po siya. Makikita po talaga yung full screen ng video nyo. So, ayun guys, sa akin kasi guys, nagbi-video po kasi ako, ganito lang yung gamit. Yung ganito lang yung pinatayo yung ko cellphone ko. Sorry po guys, yung Tagalog ko hindi masyadong kasi pure Bisaya po ako. Char. So ayan guys. So pag nagagamit kayo guys, yung mga first time vlogger na katulad ko, char. Yun po ang na-experience ko, kaya sa ating mga first time, so dapat yung cellphone nyo nakaganyan po. Hindi po nakaganyan. Kasi pag ganito yung tayo ng cellphone nyo, so makikita nyo kalahati lang talaga at saka nag-iitim yung gilid. So dapat ganyan po yung paggamit ng cellphone nyo para full screen po siya. So yan guys, yun yung experience ko dun sa ko sa vlog ko, sa video ko. So, hindi po siya full screen. Pero anyway, okay lang yon kasi first time naman, diba? So, makikita natin doon kung ano ang mali. So, makukorek natin yon. So, yan guys. Yun ang na-experience ko sa araw na to. Sana sa mga first timer na katulad ko, sana meron din kayong natutunan sa vlog na to. So, yun guys. Salamat sa panonood. At sana po supportahan nyo po yung vlog ko. At don't forget to subscribe, like, and share na po. So, maraming salamat po sa panonood. Bye!